guys. Nakasama na sa basurahan. Atay, tas ating ini-makeover ite. Ayan. So, yun guys, muntik nang matapon. Ito, ayan. Tingnan natin kung ano magagawa natin. Kasi medyo sira na yung paa niya. Paano ko kaya ito gagawin? Tingnan natin kung anong magagawa natin dito. Ayan. Sa tubig. So, ito na siya guys. Nalinisan ko na. Ayan. And then, next ay ipipaint na lang po natin. I-makeover natin. So, ito guys, dahil kulang ang kanyang paa, may tinas ang paa. So, lalagyan natin siya muna ng nail. So, ayan guys, nalagyan natin na siya ng pako. So, ang susunod, ilalagyan natin, kakapitan po natin siya ng masilya para mga natanggal niya na kahoy. So, ayan. Tsaka itong butas, talagyan po, tatakpan po natin yan. Ayan. So, ito po ay wood. Ito pong lalagay ko ay wood patty. Ito na siya. Nalagyan ko na siya ng masilya. So, ngayon, ipipaint na natin siya ngayon. Ayan, nawala na yung butos niya dito. And then, itong paa, medyo okay na siya. At saka yung mga karak niya dito. So, nalagyan ko na rin. Kaya ngayon, ipipaint na natin.
makeover. Look, So, hanggang dito lang guys ang aking video na to. So, if you like this video, please give a thumbs up, share, and comment down below. And huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Bye-bye!